Hello guys. Ngayon, itutuloy natin yung ginagawa natin dala. Ito yung dala guys. Tuloy muna natin habang naghihintay tayo ng oras. Ayan. Ito guys. Tuloy natin to. Kasi ano lang mahinto ito guys eh. Kaya kailangan tuloy muna. Para magamit na rin. Ayan. Tapos ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa. Ayan. Kasi naituto mula nung umuwi ako ng Pilipinas, di pa ginagawa guys. Kaya kailangan ituloy para magamit. Ganyan lang. Ayan guys. Mega shoutout sa inyong lahat dyan. Sa lahat ng nanonood at manonood pa. Ayan. Mega shoutout po sa inyong lahat dyan guys. Maraming salamat. And God bless you all. Bye bye.